Mahigit 1,000 estudyante ng Mangaldan National High School balik eskwela na ngayong araw. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. Joanne, matapos ang halos 2 taon, balik eskwela na ang ilang estudyante sa Mangaldan National High School na isa sa pinakamalaking paaralan sa Region 1. Sa unang araw ng face-to-face classes, 100% complete attendance na ang mga estudyante nagbalik eskwela ngayong araw sa Mangaldan National High School. Mula sa dating 40 estudyante sa kada classroom, ngayon 15 hanggang 16 na estudyante na lang. Yung minimum health protocols natin ay dapat nating i-observe katulad ng pagsusuot ng mask, frequent hand washing, saka social distancing. Tapos ini-encourage namin din sila na magpabakuna yung mga estudyante. Imbes na mga estudyante ang lilipat ng classroom para sa kanilang susunod na subject, hihintayin na lang nila ang kanilang guro sa silid-aralan. Finally, we meet our students and I'm very happy and excited to see their faces. And they're also excited to see their teachers. Excited ang mga estudyante sa kanilang pagbabalik eskwela. Kumpara kasi sa modules, mas nauunawaan daw nila ang kanilang aralin sa paaralan. Masaya po kasi po nakikita ko na po yung mga classmates ko at nakakapag-aral na din po ako ng physically po. Sa kabuuan, aabot na sa halos 250,000 estudyante ang sumasailalim sa face-to-face classes sa Region 1. Inaasahang tataas pa ang bilang hanggang sa mga susunod na araw, lalo pat mas marami ng paaralan ang nagpapahiwatig ng kagustuhan na magpatupad ng face-to-face classes. Pero paglilinaw ng DepEd na nakadepende pa rin sa mga magulang kung papayagan nilang sumailalim sa face-to-face classes ang kanilang mga anak. Ang minimum requirement po ma'am para makadalo po yung learner po natin sa progressive expansion ng limited face-to-face classes ay dapat po may concurrence talaga ma'am ang parents. Then kasali na rin po kasi rito ma'am yung concurrence din ng local government units. Joanne, nasa mahigit 7,000 ang bilang ng mga estudyante na naka-enroll sa Mangaldan National High School, pero 30% lamang yung pinayagan ng kani-kanilang mga magulang na estudyante na sasailalim nga sa face-to-face classes. So nasa 2,000 plus lamang yung bilang ng mga estudyante at yan ay nahati nga sa dalawang set. So 1,000 plus yung set A at 1,000 plus din yung set B. Pero umaasa ang pamunuan ng Mangaldan National High School na sa mga susunod na linggo ay patuloy pa na madaragdagan yung bilang ng mga estudyanteng sasailalim sa limited face-to-face classes. Pagdating naman sa mga guro ay 100% na yung bakunado o yung mga fully vaccinated teachers sa Mangaldan National High School. Joanne? Jasmine, sa monitoring ba ng DepEd Region 1, marami pang mga paaralan bang hindi nagpapatupad ng face-to-face classes? Joanne, ayon sa DepEd Region 1, sa ngayon nasa 60 hanggang 70% na yung mga bilang ng mga paaralan na nag-i-implement nga ng limited face-to-face classes. So nasa 30% na lamang yung bilang ng mga paaralan na so far hindi pa nag-i-implement ng face-to-face classes. Pero ayon nga sa DepEd, may mga reasons kasi ang ilang mga paaralan na ito na kaya't hindi sila nagpapatupad ng limited face-to-face classes. Pinaka-importante dyan, Joanne, na kinakailangan na merong approval ng mga local government unit na yung mga paaralan na yun ay sumailalim na nga sa face-to-face classes. Para na rin sa kaalaman ng publiko, Jasmine, ano yung policy o stand nga ng DepEd sakali nga na may mga barangay na nakitaan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19? Paano yung mga learner? Papayagan pa rin ba silang pumasok ng face-to-face? Pagdating sa bagay na yan, Joanne, nakadepende na yan sa local government unit. May mga bayan, Joanne, na kapag merong mga positive cases doon sa iba't ibang mga barangay, automatic na yung mga estudyante sa partikular na mga barangay na yun ay hindi na pinapayagan muna na sumailalim sa face-to-face classes. Meaning, sila ay balik module na lamang. May mga bayan naman na kung hindi kabilang doon sa clustering ng partikular na barangay na yon, yung mga estudyante ay pinapayagan naman sila na sumailalim doon nga sa limited face-to-face classes o sila ay makapasok doon sa school. Pero ang kagandahan kasi, Joanne, sa buong Region 1, 45 lamang yung active cases ng COVID. Meaning, nasa 99% ng mga barangay sa buong Region 1 ay considered na COVID-19 free. Kaya naman, napakalaking porsyento na ng mga barangay ang wala ng kaso ng COVID, Joanne.
Doon sa halos kalahating milyong estudyante, Jasmine, na binanggit mo nga, na sumailalim sa face-to-face classes, gaano na karami dito ang bakunado? Medyo konti pa lang, Joanna, sa 30 hanggang 40% pa lang yung mga bakunado dahil nga 'di ba hindi naman kasi mandatory na vaccinated yung estudyante once na sumailalim sa face-to-face classes. Kaya naman sa ngayon, Joanne, ini-encourage ng Department of Education ang mga magulang na pahintulutan yung kani-kanilang mga anak na magpabakuna para, well, syempre kumbaga ito ay parang protection na rin nila sa banta pa rin ng COVID-19. Joanne? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.